Hello guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel. Araw ngayon guys ng linggo and pupunta kami sa Kalasangan. Kasi baka gusto kong kumuha ng magandang shot sa yung color ng mga dahon. And guys, gusto din naming subukan ang bago naming nabiling camera, 4K action camera. Subukan namin ngayon na gamitin kung okay ba. Hi guys! Andito kami ngayon sa kagubatan. Naglakad-lakad. Ang ganda. Hey guys, yung binibenta sa atin na pang decorate ng Christmas, dami dito.